Okay guys, so good morning and we are back again with another video. Dumi ng motor natin So for today's video guys, magpapalit tayo ng pipe. After 3 years, mapapalitan din natin itong Two Brothers Racing natin ng bago niyang canister pipe kasi lagi nauubos yung carbon nito So may nakuha tayong pipe sa isang tropa na ipapakabit natin today. Pero bagong lahat, i-sound check muna natin siya. Last sound check bago mapalitan. Kumakalog-kalog na rin siya. Tsaka meron na siyang mga singaw-singaw. So guys, pitik tayo ng isang video at matagal-tagal din tayong walang upload. Sobrang busy talaga ng December mga tol. Pero syempre na-miss ko kayo kaya magbo-vlog tayo. So pasok tayo ng intro. So yun na nga guys, magpapapalit tayo ng bagong pipe. Dito sa kakilala ko, may kakilala kong nagkakabit ng mga muffler ganyan. Sasakyan man o motor, underbone o big bike, nag-i-install sila ng mga muffler. Hindi ko alam yung pangalan ng shop nila alamin natin, pero yung nag-i-install mismo doon kababayan natin, taga Pangasinan din, kaya mabilis ko nakahulugan ng loob. So pasyalan natin siya today para ma-install na tong bagong pipe na nabili natin. So medyo kamote tayo ngayon. Okay guys, so malapit na tayo sa pagkakabitan natin ng muffler. Ito na pala. Bilis na. Boss! Tanga na, pang New Year to. Boss, papakabit ang pipe. So guys, nandito na tayo. Tingnan natin yung makakabit agad ni Kuya. Ito pala yung bago natin muffler, B-Lane exhaust. Ha? Duduktong lang ba yan? Oh, duduktong lang. Pero tignan mo muna. Baklas agad Ano? Bracket na lang po. Kasya naman siya, Bracket na lang ang gagawa ng paraan. Gawa na lang natin ng bracket. Dudugtungan natin konti, para umaba. Okay, yung bracket lang. So may bracket lang na, boss. So medyo kapos yung bagong pipe natin sa pagkakabitan ng bracket. Ayan. Hindi siya nagtugma So ang ginawa ni Kuya, dadagdagan niya ng bracket para medyo umaba. Sumakot sa bracket dito sa motor. Ito yung lumang pipe natin Talagang luman-luma na kasi tanggal na rin to. Ito siguro yung mga kumakalakal lang sa inyo. So pahinga ka na. Almost 3 years din nagamit to. Mamaya sound check natin tong B-Lane. Nasa ilalim na siya nakalagay. Kasi itong Two Brothers nandito siya banda nakalabas siya dito. So hintayin lang natin matapos yung ginagawa ni Kuya din. Alright guys, I'm back.
Tapos na ni Kuya install yung bago natin B-Lane muffler. Shoutout kay boss. Busy siya, yung dami niyang ginagawa. Nakisuyo lang tayo. Ayan yung mga parang cone na yan, nire-ready yan para sa New Year. Order daw sa kanya. So after niya gawin yung motor natin, meron siyang ginawa agad doon. Sound check. Cold start. Pero wala naman siya singaw. Birayin natin konti. Ganda naman pagka-install niya. So let's go. Matetest natin to pag nakapag-ride tayo. Hindi ko lang alam kung kailan. Pero for now uwi muna tayo sa bahay. Thank you, boss. Natin biritin ng konti. Parehas siya ng tunog ng Two Brothers. Parang wala nagbago sa tunog ng motor ko. Ang pinagkaiba lang wala siyang kalansing. Kasi yung Two Brothers ko halos maubos na yung carbon nun sa loob Naubos na nga dati pero pinapalitan natin. Tapos naubos ulit. Ganun nga talaga siguro pag naka big bike maubos at maubusan ka ng carbon sa muffler. So ready na to sa sa New Year. New Year na ba? Misship pa nangyari. Parang grade 1 na. Lakas ng response. Nakakatawa kasi walang backfire. Ibig sabihin pag walang backfire, walang singaw. Yun lang yun Tulad na parehas sa sa Two Brothers na muffler ko din. Walang pinagkaiba. So guys, that's it for today's video. Like, share, subscribe. Kita-kits tayo sa mga upcoming rides namin this coming 2023. Merry Christmas at Happy New Year sa inyo.